What's up guys? Good morning po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. At yun, kagigising lang natin. Kanina pa ako gising. Tapat lang ako bumangon guys. Ayun, nandito tayo sa ngayon sa sa kulungan ng kalapate. Pakainin natin yung kalapate. At nilipat na natin dito kasi hindi siya makakapag exercise sa kulungan niya dati kasi maliit. Kaya nilipat natin dito. Ginawan ko kahapon ng kulungan para naman makagalaw-galaw siya ng maayos. Kaya yun, pakainin lang natin. Ito yung pinapakain ko sa kanya, guys. Ko lang kung anong tawag dito. Yung pinsan ko lang kasi yung bumibili ng pagkain eh. Ako lang yung papakain. Kasi hindi niya maaalagaan. Actually guys, itong kalapati na to, hinuli lang lang ng pinsan ko dyan sa sa may bubong. Wala na talaga kaming kalapati dito. Kaya ang hinuli niya, wala naman daw may ari. Kaya siya nang bumibili ng pagkain, ako yung nagpapakain. Umaga at saka hapon ko siya pinapakain. Blue bar ata yan. Yun yung tawag nila eh, blue bar. Hindi ko sure. Babae, kailangan natin ng lalaking kalapati para pasawa. Napakain na natin. Actually yung kulungan na yan dati yung namin, yung kusina namin dito. Kaya lang ngayong nagpandemya, umuwi na yung ibang kasama namin. Sa kabila na kami nagkukusina. Kaya ginawa ko na lang na kulungan ng kalapate. Safe naman siya dyan. Yan, magkakape muna tayo. Hindi pa tayo nagkape. Papainit na ako ng tubig. Hindi ko alam kung may work mamaya kung matutuloy. Half day. Yun lang. 2 days, 3 days, 2.5. Yun lang yung trabaho namin dito. Kaya pag may asawa ka, wala, hindi kayang suportan ng sweldo mo yung dito. Kasi ganun lang yung trabaho dito eh. Isa o dalawa, kalahati, tatlo lang yung trabaho. Yan. Buti nga lang kasi may allowance kami dito, mga allowance na binibigay. Binata pa naman kami dito. Kaya ang sinusuportan ko lang yung magulang ko, nanay ko. Tsaka guys, pasensya na kung ganito yung balbas natin, no. Hindi natin nakakapagbalbas, di na rin tayo nakakapagpagupit. Gawa tayo ng walang pera. Yun mga pre, kape muna tayo. Habang mainit-init pa yung kape. Tsaka magpapaaraw din tayo. Kasi medyo malamig ang panahon ngayon. Yun, ganito lang buhay namin dito. Pag walang trabaho, pag ganito lang talaga yung trabaho natin dito, wala. Lalo pat may bisyo ka, hindi kayang suportahan ng trabaho mo talaga dito. Buti na lang hindi tayo masyadong mabisyo. Kape lang yung bisyo natin. Tsaka umiinom din tayo pero hindi naman lagi. Minsan lang. Pag gusto natin. Tsaka libangan ko na rin yung pag YouTube. Ayun. At gusto ko ring ma-experience kasi yung napapanood sa YouTube. Kahit hindi tayo masyadong kilala, gusto ko lang share lahat ng mga nangyayari sa buhay ko at yung ginagawa ko araw-araw. Bonus na lang talaga yung palarin ka sa YouTube, kumita ng pera. Bonus na lang talaga yon. Pero sa akin gusto ko lang ma-experience at sanayin yung sarili ko na tawag doon, nakatutok sa camera. Yan. Maraming nagsasabi na sa pag-YouTube talagang kikita ka ng pera, pero sa akin malabo na yan kasi sa tagal natin nag-YouTube, magdadalawang taon na ata, pero wala pa rin nangyari.
Pero tuloy lang, ano pa rin ako, nag-YouTube pa rin ako para may maipakita ako sa pamilya ko kung may mag-aasawa man ako kung sakali magkakaroon ng pamilya, may ipapakita ko sa kanila yung mga nangyari sa akin noon. Ngayon, dito rin kasi ako masaya sa sa pag-YouTube. Yan. At dito ko inaano yung sarili ko, nililibang. Yan, nandito tayo sa likod. Nagpapaaraw lang tayo, mga pre. Yun. Naayos na lang kasama namin yung ng paligo namin dito sa likod. Kasi dati walang harang yun. Mayroong harang dati pero nasira ng bagyo. Ayun, inayos ulit. Pag maliligo talagang kita yung puwet mo dito pag naligo. Kaya ngayon, ayos na. Kahit magburlis ka na dyan, pwede na. Hindi gaya talaga sa sa Pangasinan na marami kang papasyalan, nakakalabas ka. Hindi gaya dito na hindi kami makalabas kasi pag pupunta ka sa Baguio, sa town, hanapan ka ng ID. Wala naman kaming ID na ipakita na taga dito kami. Kakahiya lang pag pababain tayo ng sasakyan. Ayun, hindi tayo makagala. Karamihan talaga nagtatrabaho dito sa namin, taga Pangasinan talaga. Ilan lang yung hindi taga Pangasinan. Sobrang tagal ko na rin dito, mga pre. Mga magte 12 years na ata ako dito. Sa trabaho na to. Dito na ako tinubuan ng balbas saka bigote. Dito na rin ako nagka-edad talaga. Pumasok ako dito, bata pa, 18 akong pumasok ako dito 18. Yun. 18 or 19. Tsaka hindi lang ako yung tumagal dito. Mas may mga nauna pa talaga na mas matagal sa akin. At yun, mga pre, hanggang dito na lang muna yung natin. Kwento natin. Sa susunod ulit. At may gagawin lang ako saglit. Yun. At salamat sa inyo sa panonood. Yun, God bless. Ingat po lagi. Bye-bye.